Nagpaliwanag si Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit hindi niya natupad ang pangakong sugpuin ang problema sa iligal na droga sa bansa sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Sinabi ng Pangulo, hindi kasi agad naumpisahan ang pagpapatupad ng giyera kontra droga noong maupo siya sa pwesto. 2 months into my term, first 2 months, hindi pa kami nag-operate kasi kapa ako ng kapa. Sino ba dito sa Metro Manila ang corrupt? I almost became a liar because I said that I will finish the job 3 to 6 months. But when I became the president, when I had already access to every information, anak ng 9 generals of the police were involved. Ibinunyag din ni Pangulong Duterte ang anyay mga organisasyon na sangkot sa kalakalan ng iligal na droga sa Southeast Asia pati na sa Pilipinas. Ito raw ay ang Bamboo Triad na nakabase sa Taiwan at ang 14K na nasa Hong Kong naman. The presence of late Senator Ligarda. What did he say? I'm not late because I'm never late. I came from the, we're duplicating hearings. Not just on the record, because this will go down on record in the Commission on Mr. Chairman, I think it's out of order, Mr. Chairman. See, Senator Villar, or the name of Senator Legarda was not made by me. I have the floor. Senator Soto, as I recognize, Senator Villar mentioned he does not have the floor also. So there's no name to talk about. No, so let me continue. Allow me to continue. Senator Soto is recognized. I apologize to Senator Soto. I did not mean to steal the floor from you. You have the floor now. I also share the sentiments of Senator Legarda. She's our Mother Earth in the Senate, and our Grandmother Earth is Tita Cynthia. And mispronouncement on the part of Senator Juris. Senator Legarda is Mother Earth. Senator Villar is Godmother Earth. Yes, Godmother Earth. Not grandmother. Godmother. I would just like to echo the correction as manifested by Senator Soto na mali talagang tawagin si Senator Villar na Grandmother Earth kasi dapat Godmother dahil pagka Grandmother Earth ang ibig sabihin sa Tagalog nun amoy lupa. Galit yan sa akin eh. Kaya ganyan yan. That's right, the Justice Department is giving weight to the fact that Paul Solano voluntarily surrendered, so there's no arrest to speak of. That's what the DOJ resolution says. But let's make it clear that Solano isn't off the hook yet. Acting Prosecutor General George Catalan explains that Solano isn't cleared yet of any criminal liability. He's still facing multiple charges here at the Justice Department. You have murder, violation of the anti-hazing law, obstruction of justice, perjury, and robbery. So Solano and 17 other respondents who remain at large are summoned to attend the preliminary investigation. That's on October 4 and 9 at 2 in the afternoon. So we'll see if more respondents will surface during the preliminary investigation. And Catalan was explaining to us earlier that this will serve as an opportunity for Solano to clear his name and answer the charges filed against him. Now, a 3-man panel of prosecutors will handle the complaint. Here's what Catalan said earlier. The release of the respondent, would that mean that he is already off the hook? The preliminary investigation that would be conducted would only mean that he will have the opportunity or chance to file his answer. But it would depend upon the panel whether or not a probable cause exists. Catalan explains if there's probable cause, then appropriate cases will be filed in court. But if there's none, then the complaint will be dismissed. Tears flowed as loved ones bid farewell to Asio. To them, a son, a sibling, a friend. They wore black and white shirts bearing the words "Justice for Horacio. His family keeps strong even with great sorrow."
Atio, thank you for being our son. Thank you for your love. Thank you for your care. Thank you for your strength. Thank you for your hugs and kisses. Thank you for your laughter. And thank you for the smile. We will miss you, but now, go to the light. Don't worry about us. We will be okay. Asho's father, Horacio Jr., reminisces first moments with his son when he was born, one of the happiest moments in his life. He says Asho was kind and righteous, someone who believed in God. He was the perfect son. Together with the family were about 300 friends and supporters, all bringing Asho to his final resting place at the Manila Memorial Park. Even Asho's pet dog Lega was there to say goodbye. During the homily, the priest said a brotherhood that seeks to harm in order to bond does not come from God. Rather, it's the work of the devil. Asho's uncle also had strong words against the fraternity. You've lost a great boy. You've lost a great member. You've lost a great neophyte. Can you imagine if you did not kill him? He would have made your fraternity great. But the problem is, it's the opposite. This is the end of your fraternity. Believe me, this is the end of it. I don't know if any neophyte will ever join your organization. The group Volunteers Against Crime and Corruption denounced the killing, carrying signs "No to Senseless Killings." And to symbolize their call for justice, Asho's family and friends set free butterflies, their hopes soaring high on the breeze. Tapusin niyo yung kaguluhan dahil maraming namatay. Marawi City Mayor Mahulos Mangandamra tries to hold back tears as he appeals for the remaining Maute fighters to surrender, even as they still hold around 50 hostages inside the battle zone. At 61 years old, Abdul Nasser Mangundaya savors his freedom from the terrorists. But he's emotional as well in his message to those left behind. Manalangin kayo kay Allah. Siya lang tutulong sa iyo. Katulad namin, malaya na kami. Nakita namin ng pamilya namin. 4 na buwan. Miss na yung pamilya namin. Government forces are not letting up in their offensives to finish the fight, even as they discover more complex homemade bombs. Multiple triggering devices ang ginagamit nila. Hindi lang yung command detonated or pressure type, no? Nako-combine na nila. Plus yung mga indigenous materials ay marami silang kino-combine. Government forces say that enemy forces put homemade bombs in every possible entry points in the structure where it was held by Maute fighters. Now they make some innovations, they find ways to be able to enter those buildings like this rat holes for them to continue with their clearing operations. The military says Maute fighters are still trying to escape through the lake, but government snipers are taking them down one by one. They are visible, no, from even afar dahil kitang-kita po ng mga scopes natin. And usually, these are armed men. May mga dala po silang mga armas. That is why the only option left to our snipers is to neutralize them. The military is just counting the days to fully liberate Marawi City after more than 4 months of flushing out the enemy. Mas maraming Pilipino ang naniniwalang hindi talaga nanlaban ang mga napapatay sa kampanya kontra illegal na droga ayon po sa SWS survey. 54% ang sumang-ayon na hindi pumalag sa mga otoridad ang mga napatay sa war on drugs. Mas marami pa ang undecided kumpara sa mga naniniwalang nanlaban ang mga napatay. Sa datos ng PNP noong Hunyo, kung kailan ginawa ang survey, higit 3,000 na ang napapatay na drug suspects sa mga operasyon. Sagot naman ng Malacañang, questionable ang tanong sa survey. Maituturing daw itong leading o tila dinidiktahan ang magiging sagot ng respondent. Paghahating gabi noong September 16,
Nakuna ng CCTV ang ilang estudyanteng pinaniniwala ang mga miyembro ng Aegis Juris fraternities sa labas ng kanilang Frat Library sa Laong-Laan Corner, Navarro Street sa Maynila. Base sa police report, noong mga oras na yon, tinatayang nagsimula ang hazing kay Atio Castillo. 2 estudyante rin ang nakitang dumating. Ang isa, buwaba mula sa puting kotse. Pasado alas 5 ng madaling araw, makikitang tila balisa at di mapakali ang ilang hinihinalang miyembro ng frat. Ayon kay Paul Solano, na isa sa nagdala sa ospital kay Atio, mag-aalas 6 ng umaga nang tawagan siya ng mga kabrad para pumunta sa Frat Live. Nagdalawang isip pa raw siya pero nagmadali nang malamang nag-collapse na si Atio. Yung first call po sa akin is 6:30, second call 7:15. Mag-8 o'clock na po ako nakarating doon. 8:39 ng umaga, nakita naman ang pagdaan ng itim na Fortuner at pulang Mitsubishi Strada na nagmula sa harapan ng Frat Live. Kasunod nito ang 5 kabataang lumabas sa gusali na may bitbit na mga gamit. Lumiko padapitan ng 2 sasakyan habang naglakad ng 5 estudyante at tila sumunod sa mga sasakyan sa Dapitan Street. 8:41 AM, nakuna ng CCTV ang 2 sasakyan sa Santander Street na may kasama ng isa pang itim na SUV. Pero hindi malinaw kung sakay nito ang 5 estudyanteng naunang nakuna na naglalakad. Makikita naman ang pagsunod ni Solano na sakay ng motor pagdaan sa Waning Corner, Mendoza Street. 8:44, makikita ang paghinto ng pulang strada sa Dapitan Corner, Rosario Street. Mapapansin tila may karga itong karton sa likuran. 8:49 ng umaga, muling namata ng convoy na itim na Fortuner at pulang strada at motor sa Laon-Laan Street patungo ng Dimasalang, padiretso ng Chinese General Hospital. Dire-diretso ang pulang pika papasok ng ospital, mag-aalas 9 ng umaga. Pero huli na ang lahat. Idineklara ng dead on arrival si Atio. Ayon kay Solano, ikinalulungkot niya na hindi niya naisalba si Atio. Yan yung purpose ko kaya ako nagpunta eh. Tapos hindi rin nasalba. Pero masakit para sa akin. Kahit kaninong rescuer naman, ginawa yung best nila. Tapos parang walang nangyari. Nakikiramay daw si Solano sa pamilya Castillo pero hindi pa siya handang isiwalat sa ngayon ang iba pa niyang nalalaman. Isa-isa nang nagpaliwanag ang ilang miyembro ng Aegis Juris fraternity na pinatawag ng NBI. Pero depensa nila, wala raw silang kinalaman sa pagkamatay ni Atio Castillo. Umaaksyon si Marlene Alcaide. Pumunta sa NBI si Leonard Brian Galicia, isa sa 15 miyembro ng Aegis Juris fraternity na ipinasabpina ng NBI para sa investigasyon sa pagkamatay ni Horacio Castillo III. Pero hindi si Leonard kundi ang kanyang mga kasama ang nagbigay ng testimonya. Nasa Bulacan daw siya nang mangyari ang hazing. Willing naman po kami makapag-cooperate. Ako mismo bilang kapatid niya, sinasabi ko, makikipag-cooperate kami, papalabasin ang katotohanan. Si Leonard Brian Galicia ang tinuturo sa group chat na nag-alok umano ng kanyang bahay sa Bulacan para pagdausan ng initiation. Pero umatras sa mga kabrad ng malamang may party sa kanila. Baka raw kasi makunan pa sila ng video. Pero gate ng pamilya Galicia, walang kinalaman si Leonard sa nangyari kay Horacio. Wala siya doon sa lugar. Okay? Ako mismo mag-a-attest, wala siya doon. Birthday celebration po niya yon. Samantala, nagpadala na rin ng affidavit sa NBI ang isa pa sa mga miyembro na si Jason Robiños. Ang kapatid niya ang nagdala ng affidavit. Sa affidavit, sinabi ni Robiños na wala siyang kinalaman sa pagkamatay o pagpaplano sa hazing na ikinamatay ni Horacio. Matagal na raw siyang hindi aktibo sa frat at nakafocus sa pag-aaral dahil graduating na siya ngayon. Nakapagpadala na rin ng abogado sa NBI si Simon Padro, isa sa mga miyembro ng Aegis Juris fraternity, na ngako magsusumite ng affidavit ang kanyang kliyente. Ipinasabpina na ng NBI Death Investigation Division ang mga miyembro ng Aegis Juris para magbigay linaw sa kaso. After almost 4 months of impasse, the government appears ready to talk peace again. The peace negotiations are still on. Fidel Agkawili, chair of the National Democratic Front Peace Panel, earlier told CNN Philippines he is just waiting for President Duterte to tone down his anti-communist rhetoric. The president berated the left during his State of the Nation address. Weeks earlier, the government panel initiated the suspension of the 5th round of talks in the Netherlands to protest the rebels' series of attacks. Mukhang nakita niyo naman, parang humupa din. Baka that is the enabling environment that we are waiting for. The president did say recently he is open to resuming the talks,
but urges rebels to be more patient with the process. Though he earlier strongly opposed the negotiations, Defense Secretary Delfin Lorenzana is now saying he will convene the National Security Cluster to support the president's move. There should be a ceasefire. Yun ang condition niya. So I support that move of the president. Just before the deadlock, Agkawili says the two panels were close to signing important deals as a result of back-channel talks. Kung magkaroon tayo ng agreement sa land reform at sa national industrialization na pwede nating initial na kahit hindi pa tapos yung buong kaser, pwede natin pag-usapan yung hinahabol-habol yung ceasefire. Wala nahinto But even if the government is now willing to go back to the bargaining table, question is, are the rebels willing to do the same? Ano yun? Bakit ginaganyan tayo? Di ba? Nagbukas na nga tayo lahat Madali na sana Pero ngayon talaga parang ang bigat But whether there are renewed informal talks to jumpstart the negotiations, Duresa wouldn't say for now. Agkawili says everything is on standby, apparently, until the president's next pronouncement. Sinampahan na ng patong-patong na reklamo ang 15 pulis Caloocan na nanloob sa isang bahay ni alias Lorena noong September 7 ng gabi. Bukod sa mga PO1, damay din sa kaso ang team leader ng grupo na si Senior Inspector Warren Peralta at hepe ng Caloocan PCP4 na si Police Chief Inspector Timothy Aniway Jr., pati na mga police asset na isang PWD at isang minor de edad. Ang mga inihaing reklamo ay kasong robbery at child abuse dahil sa paggamit ng asset ng minor de edad at pagdulot ng trauma sa mga batang residente ng bahay. Nakunan din ang pagnanakaw ng minor de edad na asset ng 2 relo, isang cellphone at wallet na naglalaman ng 6,000 cash. Isinampa din sa kanila ang mga administrative cases ng conduct unbecoming of a police officer, oppression at grave misconduct sa NAPOLCOM laban sa mga dawit sa insidente. Ayon kay Acosta, malakas ang ebidensya laban sa mga pulis. Bukod kasi sa CCTV footage, kitang-kita din ang mga paglabag sa karapatang pantao at tamang proseso ng police operation. Dapat may search warrant. Hindi naman po pwedeng pag may nakakaaway ka, sabing drogista ka o nagtitinda ka, pasukin na bahay mo. Kahit naisampa na ang mga kaso, bakas pa rin ang matinding takot kay Lorena na naiyak pa ng aming makapanayam. Mahirap. Hirap Siguro may time talaga na, wala naman siguro. Pero sa ngayon, sariwa pa. Dahil sa pangyayari, hindi daw muna niya inuuwian ang kanyang bahay dahil sa takot. Inaalala din ni Lorena ang kalagayan ng 9 na taong gulang na apo na tila na trauma dahil sa ginawa ng mga pulis. Pero nagulong din ako dahil siyempre, marami ang nadamay na wala nang alam sa pangyayari. Ipinalam na umano nila sa pamunuan ng eskwela na hindi muna papapasukin ng bata para makarecover sa pangyayari. Hindi daw siya makatulog kasi naiisip niya yung nangyari ba. Kasi time talaga andun siya. Nangako naman ng NAPOLCOM na aaksyonan ng kaso sa loob ng 2 buwan. Well, you can be assured of drastic action dito. Kung sakaling mapatunayang may sala, maaaring hatulan ng demotion hanggang dismissal ng NAPOLCOM ang mga sangkot na pulis. Ipinapanukal naman ng Public Attorney's Office sa DOJ kung maaaring ilagay sa Witness Protection Program si Lorena at ang kanyang pamilya.